Ewan ko sa inyo. Wala bang libreng drinks? Ha? 50 per. Ha? Magkano? Oh. Magkano yun? Drinks. Want to sawa yung drinks? Tapi na ko kapil na dyan yung drinks. Hindi. Yes, ma'am. For the unlimited drinks, ma'am, if you will avail, kailangan lahat po mag-avail, ma'am. Kailangan po everyone po mag-avail with the unlimited drinks. Yes, ma'am. That's our policy, ma'am. If you will avail unlimited drinks, kailangan po lahat. Let po kayo, kailangan po. Yeah, I know. If you're afraid, baka ako ang minum. That's from... I understand. Yes, po. I understand. Or if we don't want unlimited drinks, we have single order naman po sa loob. Yes, we have single order na po. We have alagad menu for the drinks inside. Alright, dito na lang yung sa drinks, ma'am. Yung free to have yung sige, ma'am. So, binubuffet lang, ma'am. Your name, ma'am? Oh, tiket. Ayaw lang yung masyadong ano na para sa sunod meron pa akong gagamitin. Lahi na po color, sir. Libre tayo kung babahay. Kung unano ka ba, libre? Pag unano ka? Free of charge, nakalakay. Ba, galing ah. Ha? Huh? Huh? Bang kung mayroon kasamang unano, libre nga. Libre kung may kasama kang unano. Libre ko, kung mayroon na. Okay na, ma'am. There's an ako. Mawari ka, ma'am. Okay na, ma'am. Thank you. Enjoy your dinner. Okay. Saan nyo gusto? Ha? Kayo? Yung apat tayo. Saan? Yan na lang. Doon tayo. Ha? Ito, magharap na kayo doon. Ah, dyan ako? Sige. Sige, punta na kayo. Okay. Salamat. Punta na kayo. Punta na kayo. Ngayon, bangko dito. Ay, sige, wala mo dyan. Sumunta ka na. CR, doon. Alam mo naman kung saan, di ba? Alam mo na yung CR, di ba? Go, go. Ba? Marco, may gusto mong drinks? May gusto kang drinks? Pero bili siya sa concert. Bili sa pickable sa
buffet. A la carte sir. Ano ibig sabihin nun? Yung separate ng bayad na? Yes, sir. Yun. Okay. So, gusto mong drinks dyan? Iced tea lang? Iced tea? Saan iced tea dito? Homemade sir. Ayan. Iced tea. Homemade iced tea. Ah, homemade iced tea? Yes sir. Anong flavor yun? Yung lemon iced tea na? Apple sir. Ayan. Ayun, lemon iced tea na. Gusto mo? O isa. Isang lemon iced tea. Ikaw, Marco, ano, gusto mong drinks? Ha? Lemonade, sir. Lemonade? O, lemonade. Saan? Dito? Saan? Ito sir, lemonade. Lemonade. 190? Aha. Sige, sige. Isang lemonade. Basta yung iced tea. Ikaw? Anong gusto mo? Isang lemonade, isang iced tea? Ikaw? Oh, ikaw. Ako, Natingin. In-house mo sir or walk-in lang mo sir? Walk-in tayo na. Walk-in lang kami. Walk-in. walk-in lang. Sige sir. Oh. Isa pa? Wala ko yung sumilaki, ano yung Na siya napi mga beer man. beer? Yes. Gusto mo beer? Or shake makabusog. or fresh juice. Alam niya yatang mahilig tayo sa beer ah. Oo nga. Halata ba? Halata doy. Halata nga ka nang mahilig yung beer mo. Hindi lang ako niyo pero ma'am niyo. Joke lang, ikaw naman. Joke lang. Ikaw naman. Wala yung asahi. Meron? Yeah. Oh. O, asahi isa. Sahi. Sahi. Hindi ako pwede asahin ah. Pwede. Sige, dalawang asahin na lang. Hindi ka na. Sige. Nabigyan mo kanina doon. Oo. Repeat ko na lang sir. Homemade iced tea isa sir. Oo. Lemonade isa, dalawang asahe. Oo. Okay. Ako na iligyan. Bayaran na tayo? Please. Ako niya ba? O sige. Yung water dili. Yan ang water. Binigyan ka na. Ano ba? I-post nyo na sir o mamaya na. Mamaya. Ayan na. Kunin mo na. Sige, thank you. Salamat. Makita natin. Yung. Meron silang chili con carne. Kanina din. Kanang tuna. Ito. Yan. Kaya yung scoop. Masa mga chicken na rin? Oo. Ha? Oo, yun na. Sige, sige. Yan. Yan, yan. Oh, yes. Ano? 조금씩 해서 여기다 그래 이만해시다 오케이 Sa may sauce ka na rin? Sweet, no? Amo ni? Ah, okay, thank you.
Siya man eh, beef yan? Beef. Ayun, yan. Balik ka lang. Sige. Siya may lamid yata na yan. Siya may lamid yan. Buyer, Ha? sumay. Pork siomai, beef siomai. Japanese siomai. Siya na Japanese siomai. Yan. Eh, kanang lay repolyo. Ya. Okay. Yep. Ano? Tignan natin. Punta ka na ano eh. Kuha ng sauce kasi isa lang kamay ko. Sushi sila eh. Ha? Sushi. Sushi? Saan? Sushi lang sushi. Saan? Daming klaseng sushi oh. Masyado yan. Masyado makanin yan. Makanin yan. Pati ito, hindi ko lang ano ito. Makanin yan ba ito? Ito ang yellow. Ano yung yellow? Ang yellow na yan. Itlog mo na? Masyado makamatong yan. Ano yun? Basta invert ito? May mga pizza din. May mga pizza din. Kalapot ni Papa ng kinanta. Nanay, mamaya. Okay na yan. Hindi ako nakakuha yan. Wala na kanina pagpunta ko. Ang galing mo, boss. Magluto na naman sila niya.
mas masarap ang beer sa pagmahal. Kasi, Mas masarap ang beer pagmahal. bakit walang ba? Walang ano? What? Para naman ba? With ice ha? With ice. Wala, bag lang. Kasi. May samgyupsal din siya. Ha? Samgyupsal. Samgyupsal ba meron? No? Diyan na lang. Hello. Wala. Paper out. They have one fried rice.
Hindi naman naka-video. Ayan, nakaon na ngayon. Ha? Sarap yung beef nila na tingko mo? Yung beef nila, masarap yung beef nila dyan. Swiss daw ito, Swiss. Tinikman mo na? Ito naman. Vietnamese daw ito, Vietnamese. Ito naman. Yan, kaya nga, pizza. Ano yan? Pizza. Sa? Oh, no.
Yun. Ayan, thank you. Salamat. Thank you. Yung may design mo. Ah. Doon mo ako? Ano ba? Ayan. Dito ba? Oy, tingin kayo doon. Ayan, branch. Okay, thank you. Thank you so much. Salamat, thank you. Salamat. Thank you. Ay, oh, ganyan. Ay, ganyan. Ayan, isa pa. Okay, yeah. Hey, cream, kopi cream, dua? Isa po? Dua. Coffee? Oh, kopi cream. Ano lang? Ah, okay. Saka ano pa meron dyan sa lamin? Ha? Eh, okay na? Sige, sige. Salamat. Sige. Kasi yung ilan eh? Mga tulo. Okay. Kapay namin yan. Siya ba na? Biko, sir. Ah, Biko. Ayan. Ayan, yan sa akin. Yan na. Isa lang. Dalawa. Dalawa. Ayan, oo. Saka yung Biko. Bigyan nyo. Isa lang. Sige. Okay, thank you. Oh.
yan, manok? Ha? Manok yan? Manok? Ito? Banana yan. Ilan na rin? Banana. Gusto niyo banana? Kuha na kayo. Oo, gusto na soba. Oh, isa mo ito? Oo, dalawa lagi. Oo, nag-isa tayo. Oh, yan. Oh, kaya. Ah, meron ka na? Oh, ikaw. Hindi, gusto na. Ikaw, Marco. Gusto mo ito? Ayaw mo rin? Coffee. Parang banana mo. Banana yan? Mayroong Biko. Gusto mo Biko eh. Biko yan ah. Biko, May biko, mangga. tutumaya, pakwan, Oh. mango, and what is this? Mocha? Ito, coffee. Coffee flavor? Oh, coffee. And about that? Ito, pandan. Buko pandan. Buko pandan yan. Ano? Gelatin no? Ah, ano diba? Masarap. Hindi siya gaano matay. Lagi. Ay! Yan, masarap guys. Hindi gaano matamis, kahit may cream. Lumunod tayo doon banda para makita natin.